calling out all business owners. Optimize your sales with Highland TV and the Regional News Group Luzon. Establish your e-commerce and put up your brand with the fastest rising TV and free-to-air digital channel in the region. Be our partner and call us at 074-637-3947 or send us a message at rngluzon@gmail.com or via our Facebook page. Take your market to new heights with Highland TV. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Marites, ako'y nagbabalik ng buong buo at hindi na ako mawawala sa inyo mga ka-MB. Grabe, miss na miss ko kayo. Sana na miss nyo rin ako. And ayan, makakasama nyo today magdadala ng mga chika-chika, ka-good vibes at kung ano-ano pa all throughout the week nyong madadala ang aking pag-iingay. Ang nag-iisa pong napakalihit pero napakakulit, Randy Guzman. Ayan naman, miss na miss ka talaga namin, Ate Ren. Miss ba yan? Medyo malungkot kami ni Sir Charles kahapon. Napanood mo naman, di ba? Malungkot kami, sobrang lungkot. Oo, ang sarap ka na nung ganisang ulam niya. Natitikman ko pa rin kami nandito pa rin sa lalamunan ko. Hindi mo pa rin deny, Jess. Anyway, ayan nga. Happy Martes, Marites sa atin mga ka-MV. So, gising-gising na at i-prepare ng ating mga kape. Lamig ngayong umaga. Oo nga. Iba yung Lamig. Oo. Okay lang, sanay na ako sa ganyan. Ay, Sanay na ganon. din naman ako, pero nagre-reklamo lang din naman ako ulit ngayong umaga. Ayan, so good morning again mga ka-MB. This is your ate, Sofia Pagaduan. Kaya naman gising-gising, bangon-bangon na at magmarites tayo ngayong umagang-umaga. Nagmamarites. marites eh. Naku, pwedeng-pwede yan. Makakasama niyo po ulit ang inyong dynamic trio at inyong gentle giant, Charles Limon. Kaya naman, buksan na ang inyong mga telebisyon. Ipihit at hanapin or i-scan ang Highland TV Channel 44 or depende po kung saan mang lugar kayo dito sa Northern Luzon. Basta hagip po ang Highland TV. Kaya naman i-scan nyo na at tumutok na habang humihigop ng masarap na kape. Ayan, pero kung nakahiga pa kayo o kaya naman may kachat kaya ayaw munang tumayo. Ay. Sana all! Anyway, katulad ko, kasi minsan po hindi pala nag-a-appear sa mga naka-follow na sa aming Facebook page. Minsan hindi siya magno-notify. So, ang gagawin nyo, kagaya ko, sinearch ko ang Regional News Group Luzon and then, ayan, lalabas ang ating live. O, bongga. Diba? Oh. Kasi nga, napapanood nyo kami live na live dito sa aming Facebook page, which is, again, Regional News Group Luzon. We also have our YouTube channel. Same lang po na live ang napapanood dyan and the RNG Luzon yan. So like, subscribe, and hit that notification button. We also have our Instagram, Twitter, and TikTok. And meron po tayong website. Nako, hindi na muna natin sasabihin para ma-search nyo ang aming website. Pumunta kayo sa aming Facebook, di ba? Yan. Para makita nyo doon ang aming website. Kaya naman, magbasa, manood, makinig kahit ano pa yan. Dala namin ay mga information and kasiyahan all throughout the day. RNG Luzon, nag-isa, wala ng iba. Yan, nag-iisa, wala ng iba. Kaya naman gising-gising, bangon-bangon na at ngayon sinabi nyo nga malamig ang panahon. Anak ko, ating silipin kung bakit makulimlim ang Oo ating nga. panahon ngayong araw na ito. Atin pong alamin yan sa latest weather update ngayong umaga. Sa ating latest weather update po ngayong umaga, nako, mayroon ata tayong nakita, no? Meron po tayong nakitang low pressure area dito po sa ating loob ng Philippine Area of Responsibility. Nako. Yan po ay nasa babaho or nandito po sa parte ng Mindoro or Occidental Mindoro, kung saan kaninang alas 3 ng umaga huli po itong namataan 95 kilometers of northwest of San Jose Occidental Mindoro.
Mindoro, dyan po sa baba ng Batangas, kung saan binabantayan po natin ngayon kung magiging bagyo po ito or hindi, pero so far biglang nag-appear to So siguro kahapon merong mga kaulapan na namuo dyan po sa parte ng Bicol region. Ngayon po, ito pong low pressure area na to. Kaya naman, kung merong low pressure area, asahan po na lalakas muli ito pong hanging habagat na magpapaulan po lalong-lalo na dito po sa Southern Luzon, pati na rin po dyan sa NCR at pati na din po dito sa Western Visayas. So dito po sa Baguio City, asahan naman po ang magandang panahon, pero asahan pa rin ang panakanakang pag-uulan tuwing tanghali hanggang sa hapon dahil ang po dito sa hanging habagat. So generally dito po sa Ilocos region and dito po sa Pangasinan, maganda naman po ang ating panahon ngayong araw nito, lalong-lalo na po dito sa Ilocos Norte, Isabela and Aurora, pero bandang dito na sa Metro Manila at dyan po sa southern part ng Luzon, asahan po ang maulang panahon. Ang pinakamababang temperaturang naitala kaninang umaga ay 16 degrees Celsius. Ayan. At asahang iinit ito mamayang tanghali hanggang sa hapon sa 22.0 degrees Celsius. So, yan. 16 degrees Celsius. Pero kung baka mamaya mag-text si DOST, nagugulat na lang ako. Around 6:30 kasi or mga 8 o'clock, doon lumalabas yung lowest temperature. So, ingat-ingat lang. Mag-ready pa rin tayo ng mga jacket. Pero kung gusto nyong namnamin ang inyong mga kalamigan-lamig sa katawan, di bahala kayo dyan. Pero ako, gumagamit ako ng mga produkto ng Aldrich Corporation like Pau Masahe, Pau Liniment at kung ano-ano. Papati na nga yung para sa paa ginagamit ko na. Uy, may bagong produkto po ang Aldrich Corporation. Ito po yung Tawas. Pwede siya sa kilikili. Meron sa kilikili, meron sa paa. Kaya... Pawas. Hindi. Ano ba? Invento, te. Basta, Pau Tawas. Pau Mamaya Tawas. ipapakita In short, Pawas. Anyway, thank you so much kay Sir Mark Angelo Coronel Santos for sending us a total of 75 stars. Uy! Thank you. Thank you po. Ay, yung kay ano. Okay. Ay, chismis yun, bata ka pa. Chismis lang yan. Anyway, kapatid, ayan tuloy. Anyway, mga ka-MB, isang magandang balita dahil nalalapit na nga po ang pagsisimula at pagbubukas muli ng ating limited or hybrid ang tawag nila, face-to-face classes because may mga schedule doon, siguro mga 3 days, papasok kayo sa school, 2 days, doon kayo sa online. Pero ang maganda dito, hindi na nagre-require or hindi na po i-require ng Department of Education ang pagsusuot ng uniform, lalo na sa mga high school, elementary, kasi sa college kahit hindi ka naman mag-uniform. Kahit walang pakialamanan ng damit. Pero sa mga high school, elementary, hindi nyo na po kailangang magsuot ng uniform, school uniform. That is according to our new DepEd Secretary na si VP Sara Duterte Carpio. And this is to ease po ang mga gastos ng ating mga magulang kasi nga galing tayo sa COVID-19 and alam natin inflation masyadong nakakaapekto sa ating buhay. So, school supplies na lang po ang inyong kakailanganin. And alam nyo, one mistake ko nung bata ko, gusto ko per subject madaming notebook. Tama. Kasi, para organized ka, Tapos diba? may assignment notebook, merong kung ano-anong diary notebook. Magtipid po tayo sa notebook kasi mahirap ang buhay. And also, pag college ka naman, feelers. Nakaka-excite bumili ng mga school supplies. Kaya, school supplies na lang ang ating iisipin, hindi na po ang uniform. Pero hindi nyo pa namimiss mag-uniform? Namimiss ko. Kasi yung nanay ko doon bumibili ng, alam mo yung liwayway, gaw-gaw. Ibababad niya yung uniform mo doon para pumuti, di ba? Hindi ko alam yan. Ganun. Ay, batang 90s. Ako galit na galit lagi yung ikaw. nanay ko. Bakit? Sabi niya, saan ka ba nagpupunta? Bakit may putik-putik yung palda mo? Bakit nga? Saan ka ba nagpupunta? Sa tingin niyo saan? Sa palayan? Grabe naman yung Alam ko palayan. na. Kasi, Nag-TLE ka. Hindi. Ano? Nagti-10-20 kasi ako ng bata. kaya pala. Yes, kaya maduming-madumi. Tapos uso pa na yung mga habulan-habulan. Tapos syempre pag maduming kamay. Mape. Out! Ganon. Diba?
Namalo. Namalo. Oo, yun po ang ating good news for today. Yes. Yan ang good news. Opo. And Oo. magtungo naman tayo sa another good news sa Mountain Province. Okay. Ayan. So, isang barangay naman ang kinabibiliban kasi nga natapos nila yung isang road for 18 days only. Sana Of course, with the help of community volunteers din. Paano? Sa ating, sa barangay, Banggitan, ayan, they were able to complete a sub-project na tinawag nilang Construction of Grouted Riprap at Saysayagan to Kamalig Farm to Market Road. Ayan, supposedly, 60 days project ito. Pero dahil sa bayanihan, sa pagtutulungan, natapos nila ito from June 14 to July 1. Ayan, so Grabe 18 naman. days lang siya, bilis, ano? So, the Pacquiao Group, yung grupo na parang namuno doon, they were composed of 10 men and 6 women. Wow, So, bongga. ayan, di ba? Power. Nagtulong-tulong sila. 16 lahat. 16. And of course, again, as I've mentioned a while ago, may mga tumulong sa kanila willingly na mga volunteers, ano? Wow. Kaya naman, ayan nga, nakapag-produce sila ng sarili nilang daanan. Ah. So, this one was actually brought up noong participatory situational analysis nila noong August at yan nga na aksyonan kaagad, Wow. di ba? Di ba ang ganda kapag ang community Oo. natin is nagbabayanihan talaga? Oo, tama. Kasi nga naman, buti nga yung mga normal na tao, ang bilis gumawa ng Oo, daan, no? diba? Para sa kalsada. Yung mga lalaki ng budget, ay, nako, 6 months, 1 Sino year. yan? Naku, hindi ako magtutok, baka bukas hindi na ako makabalik ng MB. Pero ang Yeah. bilis, no? Oo, may palibre Sana pang all. tree planting. Oo. May butas na eh. Oo, no? Sana umulan. ganyan lahat ng kalsada. Kasi sa Japan, di ba? Sa Japan, 5 days. Anong 5 days? Minsan yan, 24 hours Oo, yun. pwede mo na Ganun magamit. kabilis. Oh, hindi. Mabilis din naman dito sa Pilipinas. Oo. Oo, kasi maayos pa sinisira natin sa ayusin ulit, di ba? Ganon kagaling. Advance mag-isip. Ganon gagaling dito sa ating bansa. Eh, sana Oo. naman tumulad naman tayo sa... Oo. Natatawa ako, may hinala. Paano mo sabi? Paano mo nasabi? may kalbo kasi ako nakikita. Okay. Oo, sige. At May least pinagtitripan mabilis, na naman. ano? Sana nga, ganyan din dito sa bansa natin. Yes, No? May example na tayo. Oh, Oo. especially now, kailangan natin ng mga kalsadang maayos. Oo nga, no. Diba? Para ma-deliver ang ating mga goods. Diba? Hindi yung lubak-lubak ka pa dyan. Ewan ko ba talaga saan napupunta talaga yung mga dapat pampabilis? Oo, Nga ba? yan. Oo, Where? Saan? Ikaw alam mo yan eh. Hindi ko alam. Eh, alam mo yan. Alam mo yan. Bakit? Sabihin mo na saan? Ah. Sino ba? Eh, Sa- matagal. Hoy, baka maano Mga tayo blind dito. item Sige, tayo. go na. Umaga-umaga, nagba-blind item tayo. Pero hindi po ito blind item itong aking ikikwento. Kasi nga po dito po sa Metro Manila, nako, naghahanda na po ang MMDA dahil po sa pagsasagawa ng kauna-unahang State of the Nation Address ni President Bongbong Marcos Kaya pala Jr. dito po sa Metro Manila. So, naghahanda na po sila. This will be on July 25, 2022 sa Batasang Pambansa at nag-advise na po ang Metropolitan Manila Development Authority na maghanda ang mga motorista para ho dito sa pagsasara ng ilang mga kalsada at pag-implement po ng zipper lane at counterflow sa southbound portion ng Commonwealth Avenue para po pagbigyan ang mga sasakyan ng government ng gobyerno papunta po dito sa Batasang Pambansa at inaabisuhan din po ang mga motorista na mag-isip na ng iba't ibang mga alternate route para po sa inaasahang mabigat na trapiko. Pwede po dyan dito sa Commonwealth Avenue ay ine-expect po na bibigat yung trapiko dyan sa zona 2022. So, yun po sa MMDA, pwede nyo pong i-check yung kanilang mga website kasi marami po silang mga mga suggestions na pwedeng maging alternate route papunta kapag dadaan po kayo papuntang Batasang Pambansa o kaya naman kung dadaan lang kayo or hahapyaw lang kayo. So the best thing is magplano para hindi naman sayang yung gas at hindi kayo maipit sa trapiko kasi naalala ko noon yung Nazareno. Naipit kami sa EDSA, nandun pa lang kami sa Cubao.
papunta kami ng Pasig. Oh. Kwan, ang layo nun. Oo, online talaga. Alam ko yung mga lugar na yun. Doon Kabisado ako- mo eh. Doon ako bumababa, Oo. doon ako nagpupunta. Halos isang oras kaming naipit doon sa kwan na yun, doon sa stretch na yun. So, mag-ready lang po yung mga kababayan natin. Although next week pa naman yan, this coming Monday. Pero sige, panoorin din natin kung ano yung kanyang ipapangako ni President Bongbong Marcos at kung ano ang iuulat niya at mga aaksyonan niya para po sa unang State of the Nation address ng ating Pangulo. Yan. And mamaya, hindi ko alam. Pasinaya. Pasinayaan. Ay, Oh. I'll listen Tama ba? to what I will share. Anyway, mamaya po may mga balita tayo, mga pampag-good vibes na balita at mga information dissemination na kung ano-ano ang mga impormasyon na pwede nyo makalap sa aming morning balita. Mamaya naman po, makibalita naman tayo dyan sa Ilocos Sur, dyan po sa Tagudin. Dahil this coming weekend po, magsasagawa po sila ng triathlon event kung saan meron po yung mga bigating mga Philippine athletes na makikikompetensya dito po sa nasabing event. And bakit dito sa Tagudin, Ilocos Sur, isasagawa, ating alamin po yan mamaya. At yan lahat mapapanood nyo sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan! Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Ayun, may target na ako. Pinakulit ka sa akin! Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may bantana ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Tag-ulan na naman. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman.
Pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fracking to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Original News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. At nagbabalik po ang Morning Balitaktakan. Oras na po natin, alas 7:24 na ng umaga. Oy, agreeing kayo na kailangan na nga sumrek iti papananyo. Ayan. And ngayon pong umagang ito, ngayon naman makakasama po natin ang isa po sa mga focal person sa darating po na triathlon event dyan po sa bayan ng Tagudin, Ilocos Sur. At kung ano ito and ano po ba or ilan ba yung expected nating mga athletes or mga participants na papasok, ating alamin po yan. Makakasama po natin ngayong umaga si Ma'am Mel from LGU or Local Government Unit ng Tagudin, Ilocos Sur. Ma'am, good morning po! Hello, good morning po sir. Good morning po sa ating mga taga-subaybay. Ayan, naimbagngag sa payo di Tagudin, ma'am. Ayan po. Ma'am, unang katanungan po, ano po itong isasagawa natin na triathlon event dyan po sa Tagudin, Ilocos Sur? And bakit po napili ang bayan ng Tagudin for this event po? Actually po, we are very excited kasi nitong weekend na po, July 23 tsaka 24 po, gaganapin yung historical event dito sa bayan ng Tagudin, which is the 2022 Tagudin Triathlon and Duathlon po. Okay po ma'am. Ma'am, ano po yung dapat abangan ng ating mga kababayan dyan sa Tagudin for this event? And is it okay na mag-entertain na tayo ng mga ganitong mga event? Kumusta na po ba yung COVID-19 cases natin ngayon, ma'am? We are very happy po. Sabi ko nga po kanina, very excited na po kaming lahat. Everybody has been intensively preparing for this historical event. Wala naman po kami so far na COVID cases dito. But then again, we are strictly still adhering to the minimum health protocols set by the proper authorities po. And of course, dito po aabangan po natin yung mga national athletes po natin. We also have Singapore na magagaling po sa Singapore po na magpa-participate dito sa naturang 2022 duathlon and triathlon po. Okay po ma'am. Ma'am, kapag duathlon or triathlon, ano yung mga events na ating abangan ng ating mga kababayan and saan po ito isasagawa sa mga barangay po dyan sa Tagudin? And inaasahan po ba natin na may mga ilang kalsada na maisasara for this event?
baka mamaya mag-cause ito ng inconvenience sa ating mga kababayan at mga passerby dito po sa Tagudin po. Opo. Yung naturang event po ay gaganapin dito sa Philmag. Dadarat dito po siya mag-i-start. By the way, yung duathlon po, ito po yung gagamitin po yung bisikleta, then tatakbo po. Samantalang yung triathlon po, may kasama po itong swimming. So, yung mga mangilang-ilang barangays po ay dadaanan po nito. Siyempre, lalabas po siya ng Philmag, Barangay Road, lalabas po siya ng National Highway, hanggang doon po sa Barangay Bukaw East po. Doon po siya liliko. So, around more than 10 na barangays po yung dadaanan po niya dito sa highway. So, may mga public advisories na rin po tayo na nasabi na magko-close nga po yung mga naturang kalsada na dadaanan po ng naturang event sa July 23 and 24. So, katuwang po natin dyan yung DPWH. Actually, sila po yung nag-request po kami sa kanila for their assistance para po sa naturang event. And then, of course, fully equipped na rin po at saka na-empower na rin po yung mga barangay officials, barangay tanos, and other volunteers for this event para po masigurado na very effective and efficient po yung pagkakaganap po ng naturang mga events. So it's more on the internal roads rather than ito pong sa National Highway, ma'am? Hindi naman po. Actually, yung internal road lang po is yung Philmag. Yun lang po. And then National Highway na po yung mga nabanggit po na barangays. Okay, ma'am. With this event, ma'am, ano po yung aim natin and sino na po yung mga nagpa-register na dapat natin sigurong asahan for this upcoming event? Ilan po yung participants nitong event na ito, ma'am? Okay, aside from our national athletes po, meron po tayong, sabi ko nga kanina, magagaling pa po ng Singapore Triathlon Federation. We already have 100 duathletes and 120 po na magpa-participate po sa triathlon po. So, I repeat, we have 100 participants for the duathlon and we have 120 participants for the triathlon po. Okay po, ma'am. So, ngayon po, ma'am, puno na po ba yung listahan or pwede pa pong humabol yung mga gustong magpalista po, ma'am? Nagsara na po yung registration namin kasi gusto po namin na lahat po ng mga sasali po ay fully informed na about sa mga details nito. So, nagsara na po yung registration namin. So, final list na po yan, yung 100 and then 120. But all of them are vaccinated, ma'am. Yung mga inaccess natin. We made sure po na fully vaccinated po itong mga to. And then, kung sakali man po pagdating po nila, may mga symptoms po, kung sakali, naka-ready po yung ating mga medical team and proper authorities para mag-attend po sa mga ganitong cases if ever po. Okay, ma'am. Ma'am, we're talking about mga physical na mga activities. Siyempre, nakakapagod yan. And also, malaki yung need for oxygen ng mga runners natin, mag-swimming. Are they required na mag-face mask during the event or okay lang na kahit wag na magsuot? Kasi yung iba siguro mahihirapan makahinga or paano po yung panuntunan natin during the event po? Of course, before po ng race nila, of course, upon entry or upon arrival, na-check na po sila. And during the race itself or yung event mismo po, hindi na po sila mag-face mask. Kasi we make sure na okay po sila, physically fit for the event. Okay po, ma'am. Ma'am, ano po yung aim nitong event na to and baka may mga iba pa pong plano ang pamalang bayan ng Tagudin for the boost, parang maganda tong pang boost for tourism and iba't iba pa pong mga sports activities dyan po sa Tagudin, ma'am. Of course, we are taking advantage of this historical event to showcase our proudly Tagudin-made products, our services, our warm accommodation to the people po. So, aside from promoting Tagudin as one of the sports tourism destination of the North, syempre, showcase nga po namin yung mga pinagmamalaki po nating produkto at serbisyo po dito sa bayan ng Tagudin. Actually, we have invited DTI at through DTI, mga
SMSEs po dito sa bayan ng Tagudin, and of course from the province of Ilocos Sur, na-invite po to showcase their products. Kasi nga po inaasahan natin ng mga national athletes, yung mga families po nila and other spectators will be coming over para po i-witness itong napakagandang event dito sa bayan ng Tagudin. So, I would just like to give emphasis that this is a great opportunity for us, not only to boost our municipality, but then again, the socio-economic aspect of this municipality, yung mga maliliit po nating negosyo, yung mga karatig bayan po natin dito sa probinsya ng Ilocos Sur, magkakaroon po ng tsansa para maipakita po yung mga angking produkto po na pinagmamalaki po namin. Okay, ma'am. With this event po, ma'am, do you think malaki ang potential ng Tagudin in terms of sports activities or pagkikater ng mga ganitong mga sports activities or ito pong sports tourism na pwede nating i-boost here in the municipality, ma'am? Kung hindi nyo po na itatanong, sir, yung bayan ng Tagudin ay meron pong napakagandang Tagudin Farmer Civic Center that we also use as our venue for the different sports activities such as basketball and volleyball po. And nagpunta na rin po dito at nag-exhibition game po yung team ng Terra Firma Jeep. So there is a big potential, ma'am, for this kind of sports activity dyan po. Actually, doon po nag-start yung pagkakaroon po ng vision po to have this triathlon here in Tagudin. Kasi yung isa pong bumisita sa amin, si Dr. Ivy Bautista, siya po yung team manager po ng Terra Firma. Nag-inspect po siya dati. Kung hindi ako nagkakamali, last quarter ng 2021 or first quarter ng 2022, in-inspect po niya yung aming municipal auditorium or yung TFCC po namin to see kung pwede itong venue for PBA games. At nagustuhan nga po at nai-recommend po niya na isang potential ang bayan ng Tagudin to hold such national events po, national sports events. Alright. Sige, ma'am. Ma'am, baka may mga dapat pa po bang abangan? May mga upcoming events pa po ba na pwedeng abangan? Yung mga on the go na mga kababayan natin na gusto siguro magliwaliw or mag-exercise or magpapayat dyan. Baka meron pa po, ma'am. And your message na din po sa ating mga kababayan dyan po sa Tagudin. Okay, first and foremost, sir, maraming salamat for having us dito po sa ating programa at kukunin ko na rin po ang pagkakataon na ito para imbitahan ang ating mga kababayan, mga karatig probinsya po mula sa iba't ibang lugar po dito sa Pilipinas na pasyalan po, makibahagi at tunghayan ang pinakaunang triathlon and duathlon po dito sa bayan ng Tagudin, Ilocos Sur. Lahat po ng paghahanda ginagawa po namin. Actually, for this week, intensive na po ang aming preparation just to make sure that this historical event will succeed. Lahat po ng consideration sa lahat ng mga protocols, we are making sure yung mga safety and security ng ating mga participants as well as their families and friends that will be brought here in our municipality are secured po. Lahat po yan ay ginagawa na po ng aming team ng paraan para po ma-ensure nga po yung kaligtasan po ng ating mga bisita, lalo-lalo na po ang ating mga participants. Muli nga po, inaanyayahan po namin kayo. Sana po maging parte po kayo ng napakaganda at napakahalagang event dito sa bayan namin ng Tagudin. At sir, sabi nyo nga po kanina, taga-Tagudin din po kayo. Ito po ay malaking karangalan para sa bayan natin para mailagay sa mapa ng Pilipinas ang bayan natin ng Tagudin bilang isa sa mga sports tourism destination. Kung hindi man po sa buong Pilipinas, at least nan po dito sa Norte po. So inaasahan po namin ang inyong pong tulong para po sa ating promotion and of course to entice more spectators para po magkaroon po tayo ng avenue to showcase what we have as Tagudinians po and what we are proud of being Tagudinians.
Ayan, nako, siksik-liglig ang inyong mensahe, ma'am. With that, Ma'am Mel, maraming salamat po and stay safe po lagi, ma'am. Thank you din po and sa lahat, maraming salamat at magandang umaga. Yan po si Ma'am Mel Vernison mula po sa local government unit ng Tagudin, ukol po dito sa isa sa gawang triathlon event para po sa mga interesado. Nako, pwede po. Siguro sa next kasi nagsarado na yung kanilang pag-accept ng mga entries or mga sasali. Pero pwede pa rin po, siguro next year kung kaya ulit ho ng pamalang bayan ng Tagudin ito. At magbabalik po ang Morning Balitaktakan. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahig ka lang. Dahil walang out sa Pau! Ayos to. Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Mabalinmat, ma'am. Mabalinmat. Kay MB, hello! Nako, si Charles, kausap pa rin ni Sir Charles ang kanyang guest kanina, for more information para makapagbigay pa siya ng mas maraming detalye. Pero para naman po sa iba pang mga balita natin this morning, doon po sa mga hindi pa po nakakapag-register para po makaboto sa nalalapit na barangay and SK election this upcoming December, dito po sa Baguio City, nagbukas na po ng voters registration ang isang mall. Ayan nga, kasi 1 week na lang po ang natitira bago matapos itong voters registration. Alamin natin ang detalye kay Charles Limon. Nasa huling linggo na ang voters registration period para sa darating na barangay at SK elections. Kaya kahit buntis, pumila si Aling Leonila para makapagparehistro. Pero ikinatuwa niya ang maayos at mas komportable na pagpaparehistro. Last week na ng registration, di ba? Kaya parang mas madami yung tao ngayon na humahabol para magpa-register. So, mas spacious dito, kaya dito nila hineld yung registration kaysa doon sa main office nila. Simula kasi ngayong linggo, inilipat na sa isang mall sa Baguio City ang voters registration. Ito'y para makahikayat pa ang COMELEC na magparehistro ang mga residente ng lungsod bago magtapos ang registration period. Ang very purpose naman ng ating mall registration ay para mas convenient yung pagpaparehistro ng mga botantes natin, magiging botantes natin dito sa Siyudad ng Baguio, at para na rin mas madami yung magiging output natin at ma-maximize yung efforts natin yung registration period. Kaya naman, dinumog ito ng mga gustong magparehistro. Tingin ko lang po kasi nalaman. For me, mas okay po. Bakit po? Kasi po, mas maluwag. Dagdag pa ng COMELEC,
Wala pa silang kota sa bilang ng mga magpaparehistro, kaya naman maiging magparehistro na ang mga botante habang malayo pa ang deadline. For now, meron tayong 4 na sabay-sabay na machine na gagamitin. That's why tinitignan natin ngayon, no? I-assess natin after ng first day na ito kung ilan ang kaya ng ating mga opisina using 4 terminal sa maghapon from 8 o'clock until 5 p.m. Pero kahit 1 linggo na lang ang natitira, walang abiso ngayon ng COMELEC kung may extension ang registration. Paglilinaw ng COMELEC, hindi mapupunta sa wala ang registration ng mga botante kung sakaling hindi tuloy ang barangay elections. Walang masasayang na effort kung nagparesto sila ngayon, no? Yun ang tangi natin masasabi. Walang masasayang kung nagparesto kayo ngayon, magiging active na botante po kayo kahit makancel itong December 5, 2022 barangay election. Sa ngayon, naghain na si Senator Francis Chis Escudero ng panukalang batas upang suspendihin ang barangay at SK election at naghain na din si Davao Oriental Representative Gino Miguel Almario sa mababang kapulungan para sa pagsususpinde ng barangay at SK elections. Charles Limon para sa Luzon Headlines. Wow! Pero another good news dito naman po sa palengke sa Baguio City. Gusto na nila itong gawing cashless. Paano? Meron na daw tayong QR code at tatawagin itong palengke QR. May kwento po si Charles Limon. Tindera ng karne ng baboy at baka si Aling Raiza. Sa pagtitinda niya, pwede ang cash at online. Marami na kasing nagtatanong kaya nag-apply po yung boss namin ng GCash. Kasi meron din siyang parang ATM. The end of the day, wini-withdraw rin namin pangbayad ng karne. Kasi mostly kasi na mga customer, wala na silang dalang cash. Sa GCash na lang. O kaya yung mga deliveries kasi namin, pag sinabing GCash, for pick up na lang. Ganun ang ginagawa namin. Pero sa paggamit ng online, sinisiguro nilang hindi sila maiisahan. Meron din yung naghahang, pero hindi pa na, ay sinisure namin na na send na. Bago namin ibibigay yung item. Isa ang pwesto nila Aling Raiza sa mga gusto pang gayahin ng pamahalang lungsod sa pilot testing ng Paleng QR. Wherein we will strongly advocate and practice digital payment. So marami pa rin, we will be talking with the different financial service providers tulad ng Paymaya, GCash, sa Union Bank, pag-usap din kami sa Land Bank, and all the other banks na talagang involved sa digital payment para ma-implement na natin dito sa ating palengke. Ang Paleng QR ay programa ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Department of Interior and Local Government o DILG. Dito sa palengke, syempre, yung mga farm na pinagkukunan namin ng mga livestock, gusto rin nila cash po yung binabayad. So, pero kung kami rin ang tatanungin, pwedeng combination siya. Ayon naman kay Mang Jejomar, hindi na daw angkop ito para sa edad niya. Kung adigilan mas lang digitin young generation, no, si kami nga senioral, sabi mo tamog cellphone nga kasano kami naggatang nga amo tagkwati ko, jakta mo tagkwati digi card nga. So nga napintas diyan no digiti para ubing niya, no. Pero paniniyak ng pamahalang lungsod, hindi nila agad-agad ipapatupad ang proyektong ito nang hindi pa naituturo ang paggamit ng online payment at mga kaakibat na charges. Inaantay din ngayon ang schedule kung kailan sisimulan ang training ng mga sasailalim sa pilot testing at kung kailan ito sisimulan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Lipat naman tayo ng La Union mga ka-MB para po mapangalagaan ang ating napakagandang mga baybayin. Isa sa nakikita nilang paraan ay ang pagtatanim ng bakawan. Ano kaya itong bakawan? Alamin natin sa report ni Sofia Pagaduan. Ang suporta sa #Kalikasan naman campaign ng probinsya ng La Union, nagtanim ng libu-libong mga mangrove trees ang lokal na pamahalaang probinsya kasama ang mga volunteers. Ang Provincial Government of La Union kasi, meron po kaming
Mangrove Rehabilitation and Development Program. Yearly ito na napupunduhan. And ang ginagawa natin dito is ini-ensure natin na yung mangrove areas ng ating 12 na coastal LGU is natatamnan ito ng mangrove kada taon. Kamakailan lang nang makapagtanim ang mga opisyales at volunteers ng 5,000 mangrove seedlings sa Sitio Kabugbugan, Barangay Pila, Luna, La Union. 5,000 rin ang naitanim sa Bakawan Eco Park sa bayan naman ng Bawang. Ang importansya kasi ng mangrove sa atin, lalo na in a certain coastal area, is they will protect. Pagdating ng bagyo, ganyan, kung napapansin mo ma'am, yung entangled roots ng mangroves, nagsisilbi itong pangitlugan ng ating mga marine fishes. Bukod sa mangrove planting, mas pinaiigting pa ang pagprotekta sa kalinisan ng mga marine protected areas ng probinsya. Kaya naman patuloy pa rin ang pakikipag-ugnayan ng La Union Penro sa mga Fishermen Association at Bantay Dagat. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. At yan po ang mga pasilip na ating mga nakalap na balita kahapon. Pero kung gusto nyo po ng mga latest updates naman po na aming makakalap ngayong araw, pwede nyo po yung mapanood. Abangan lang po mamayang alas 6 ang Regional News Group. Ito po ang Luzon Headlines. Isusearch nyo lang yan, Regional News Group RNG Luzon at ang aming YouTube channel na RNG Luzon. Mamaya exactly 6 p.m. mapapanood nyo ang aming balita. And doon sa mga gumagamit po ng television, pwede nyo kaming mapanood sa Highland TV. Isa-scan nyo lang ulit ang inyong mga channel at hanapin nyo kami. That is 6:30 naman po ng gabi. And yan po ang aking ichinika ngayon. Yan ang ating mga Marites Martes. Magbabalik po ang Morning Balitaktakan. Sisi promise sa milky ng batang 90s. Tag-ulan na naman. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! At yan, nagbabalik na naman ang tatlong makukulit ninyong mga, ano ba tayo? Mga itlog. Mga itlog. Kayo lang. Kasi mahal, kaya itlog. Oo, syempre naman. Sana all Expensive mahal. kami. Sana itlog na lang din ako para natatawag akong mahal. Oh. Ayan, Hugot yarn. sige, magkulitan muna tayo. Ayan. Sabi natin rin kanina, mag-getting to know muna tayo. Getting to know Para each you can know other. me better so you can mind me. Oh! Ay, oh. Ano yan? Cryptocurrency. Wala kang pakialam, Charles. So, ha? anong nangyayari sa buhay natin Oo. ngayon, Ate Ren? Parang hindi tayo magkakabahay, ah. Oo nga, kaya nga eh. Hindi, ano naman tayo, mga get to know na Oh. hindi naman nila malalaman ang lahat-lahat. Ay, At si ganon. Sophia kasi dapat giniget Oo. to know. kasi? Dapat Kami ikaw, ganun nagreklamo. tapos na kami. Oo. Okay, ask the Sige. right questions to Oo. know the right Ikaw, answers. kung ano ang naiisip mong tanongin muna. At nag-iisip pa ako. Ay, oh. Ikaw. Paano kayo dyan? Ano? Oh, ilang taon na ho si Sofia? Oh. Ha? Ilang taon? Oh, ilang taon ka na? I was born in 1999. Compute it. 1999? Mm-mm. 99. yung mga viewers. 99 years 99 old. ka? Oo. Ang Malapit bata ka na. mo. Anong birthday mo? Oh, Somewhere in November. somewhere in... Ay, ba't hindi nabot ng mama mo para to pinilit wag ka munang lumabas, anak, wag ka munang lumabas. Ano naman ang mga hilig mong music? Oh, Hindi yeah. kong music.
Madami. Hindi kasi I don't know kasi every time na may napapanood akong magandang film, yung yung parang OS official soundtrack niya, nagugustuhan ko. I don't Example. know. Anong pinakamasakit na kanta na lang pala sa'yo na kahit hindi ka broken hearted pag naririnig mo na Ay, iiyak grabe ka? ka. Hindi kasi ako mahilig ako sa One Direction noon. So, Directioner ako sa mga... So, naghiwalay sila, split direction. Ayun, na broken heart yun nung naghiwalay sila. May kanta sila na If I Could Fly yung title. Kingan nyo yun. Maganda siya. Kantahin mo naman yung chorus Kantahin lang. mo. Chorus lang? Mataas. Okay lang, chorus lang, dali. Oh. Ano ba yung chorus nun? Favorite Favorite yun Yung tono lang tsaka yung message niya yung favorite ko doon. Ako ano? Ikaw anong favorite song? In another life. Ay? Char! Ito ba yun? Ha? The One That Got Away ba? Diba yun yung mga kwento ng mga totga, yung sana sa kabilang buhay, okay na. No? Ikaw, wag na budot. Huwag na. Habang Buhay by Ben and Ben. Yan. Ang cute ng message na yun. Namatay yun, di ba? Cute ba yun? Grabe ka talaga. Ganun ba yun? Ay, may nag-text. Si Rain. Si Rain. Tinatanong niya, ano po ang zodiac sign ni Ma'am Sophia? November, di ba Scorpio? Scorpio. Di ba Scorpio? May Scorpio Mababangis ang mga Scorpio. Ay, sana mabangis. Sige, ngayon tawagin ko yung sarili kong mabangis Char, from joke now lang po on. yun. Anyway, mga ka-MB, maraming salamat sa lahat po ng nanonood sa daming aming bumabate. Facebook Live. Si Tito Cesar, kay Rodel Landay, kay Anthony Tobilio, my bunso, Ma'am Charmaine, Idol, J. Mark Marzo, sa aking butihing mother and father and wala pala akong sister. And everybody dyan sa La Union, dyan sa Pangasinan, Ilocos Norte, Pugu, La Union, maraming salamat po sa panonood. Yes, salamat po. Wait lang, greet ko lang din nanay ko kasi na-OP ko siya. Hi, Mommy. Mommy. Yung pong pangalan naman na Hi, Mommy. Huwag mo ibibigay yung pangalan. Oo, wag na. Wag na. Basta tawagin na lang natin siya Mamshi. sa pangalang Bobet. Bebe. Dadudes to eh. Bobet, pwede ba yun? Bobet. Bobet. Nanay Bobet. Bakit naman gano'n? So, dinami-dami ng mga pangalan. Bobet. Sabi ni Ate Rena. Oo, Bobet, ikaw. Anong? Eds. Mga pang-jeje mo yung mga Oo, pangalan. kasi ano pa tayo? Pwede ba't na yung haba pang oras natin para magkwentuhan? Mga isang oras pa. Magtanong kayo, dalian nyo. Dalian nyo. Encouraging you to ask questions now. It's your time. Sophia, may nagtanong dito. Totoo ba yan? Madaming nagtatanong sa'yo. Naku, madaming interested sa'yo May jowa ka na daw ba? Yan. Ano ba yan? Wala. Sabi ganun. Wala. Ano ang gusto mo sa isang lalaki? Yan. Bukod sa AFAM. Naslam. Kung sa Pinoy, hindi sa AFAM. Ay, hindi. Na-trauma na ako sa Pinoy. Sabi ganun. Hindi. Basta may plano sa buhay. Sabi ganun. Sasabihin niya, anong gusto mo sa Pinoy? Mukhang afam. Oo, mukhang afam. Ay, grabe kayo. Nanginginig na yung kamay ko sa debuts ko sa mga tanong dito. Oh my gosh. Ano ba yan? Malaking sapatos. Size ng mga ex yung size ng paa ng mga naging pa kahit pa spling ganun. Ano yun? Size ng paa nga. Size ng paa is? Kasi haba yung size ng paa, yung size ng pasensya. Ganun ba? Tinatanong namin, anong size ng paa? Bakit mo tinatanong pa ba rin? Sabi niya, size ng paa? Size ng paa is? Naalala kasi akong nung Sabado eh. Ano? Wala lang. Wala lang. Yung kalbo. Shoutout ko si Sir Noel kasi lagi niya akong sinasabihang size 10, size 10. Size 10 ng paa mo? Ako? Mag-a-abroad kasi siya eh. Ang laki nga ng paa ko eh. 9? Ako. Ikaw? 11. 14. Bakit? Ganun kahaba. Yung pasensya. Yung pasensya. Ikaw, yun naman nananahimik yung isa. Bago lang yung sapatos eh. Ay, wag ganun. Binyagan natin yan. Pakizoom yan. Try lang tapos violet yung medyas. Binyagan na natin. Hindi, anyway, size 5.5. Size 5. Minsan 4. Ay, diba ang liit? Parang keychain.
Isabit mo yan sa bag mo. Tignan natin kung makakapaglakad ka. Oo, anyway, mga ka-MB, ayan ang ating kuli-kulitan. Kayo, kung meron naman kayong mga, eto na nga, para naman meron pala tayong pagkwentuhan. Si Sofia kasi, babalik muna sa baul. Sa Lunes, magre-ready tayo ng ating mga katanungan para kay Sofia Pagaduan. So, kung ano yung gusto nyong malaman, mga ka-MB, i-chat nyo lamang po. I-chat nyo lamang po ako. PM Wow, gawaga! Para-paraan, chat nyo lamang po ako. Oo. Magawa ka na ng paraan. Natin rin para may mga chat sa'yo eh. Huwag mo akong gawing bridge. Ibinebenta po namin to. Ayan, mga ka-MB, ulitin ko, maraming salamat and maraming salamat din po sa Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic, and sabi ko nga, my favorite products for my body. O, diba? Ginawa kong lotion ng mga produkto ng Aldrich Corporation, pang sakit, pang pawi, kung ano man ang iyong nararamdaman sa inyong mga katawan. Sabi nga nila, wala nang aw sa pau. Ayan, mag-thank you din tayo sa NGCP na sinabi kong nagbibigay ng ilaw kahapon. Nagbibigay kuryente nagbibigay po. ng bumbilya. Ayan, nagbibigay kuryente sa atin. We also have Anis Grill din. Kung gusto nyong kumain, again, kung gutom kayo at gusto nyo ng masarap na pagkain, Anis Grill na yan. At kung gusto nyo ng tamis sa inyong buhay, we have Batang 90s. Tamis, pretty milk tea. Okay, yun lang. Saan ka na pumupunta eh? Sabi ni Charles, inagaw niya Batang 90s. Inagaw niya yung sponsor ko. Ay, sorry. Alam mo bang, ulitin mo. araw-araw akong uminom ng Batang 90s. Talaga ba? Ba't di mo kami binibigyan? Hindi ka pa nga nakakatikim. Huwag na kayong mag-talk kasi baka mamaya yung aking kasama ay mag-Batang 90s. Ayan, pasalamatan din natin ang pioneer ng online delivery ng mga home furnitures na nangunguna po dyan, ang TG Home Builders. At pasalamatan din natin ang Baguio Country Club, the only 5-star mountain resort in the Philippines. At pasalamatan din natin ang Musar Music. At kung trip nyo naman ang magliwaliw ngayong araw na ito or sa weekend, magplano ng family outing, punta na po kayo sa Pugo Adventure Resort. Diyan po sa Pugo, La Union. Perfect. I like it. Anyway, mga ka-MV, nakakasama nyo ang nagbabalik at hindi na muling aalis sa inyong mga buhay. Ang nag-iisang minion in the house, buhay nyong marami para the more the merrier. More chances of winning. Ang nag-iisa pong Randy Guzman. Yes naman. And thank you so much sa lahat ng mga nanood for this morning. At magbabalik ang inyong laging pinagtitripang ate on Monday. So, see you guys. This is Sofia Pagaduan. Nakasama nyo naman sa diskusyon na Tawanan, Charles Limon. At bukas, same oras. Naku, makakasama na natin. May magbabalik muli bukas. Kung sino yan, antabayanan nyo yan bukas. Dito lang sa Morning Balitaktakan.